EDSA! Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, tunugang pang-EDSA. EDSA! Kung nandyan ka, tutok na! EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol. Kalbo! Oras natin mga kabisyo sa buong Apolani. We got 31 minutes after 8 o'clock in the evening on a beautiful Monday. Actually, araw-araw naman beautiful basta nakatuto kayo sa 90.7 Love Radio. Basic na yan. Kailangan ba bang i-memorize yan? O, di ba? At syempre, Manong Driver. Alam ko, medyo pagod-pagod ka na. It's been a long day for you. At ganoon din sa pasahero mo. Kaya relax, sit tight, and enjoy the ride. O, eto na. Di na natin patatagalin to, Tang. Teka, Tang, sana pala Tang si Duday, Tang? Yung apo mo. Ay, andyan sa ilalim ng upo. Duday, lumabas ka dyan! Duday, halika nga dito, Duday. Bakit ka na doon sa ilalim ng upuan? Sorry po, Lolo Tanginyo. Ano po, may nakisa po kasi ako dito na parang hindi ko alam po kung may daga nakita ko. Pambihira naman kayo maglolo kayo. O ito na, hindi na natin matatagalin to. Pag-uusapan na natin to. Influencer na nag-decide na gawing mag-deep clean. Pag sinabi nating deep clean at talagang sobrang linis, kukuskusin lahat-lahat, talagang pakikintabin. Alam nyo kung anong pakikintabin niya? Ang pakikintabin niya ay nicho. Ang bihira naman to, oh. Ang ginawa niya ay dinip clean niya isang random stranger's grave sa gitna ng dilim. Gabi. At saka yung mga tao divided sa kanilang opinion. Meron nagsasabing na ay, ang bait-bait mo naman kasi parang inabandona ng pamilya pero nilinis mo. Meron din namang nagsasabi parang inarte lang yung ginagawa mo. Bakit ganyan ka magsalita? Alam mo yung uso masalita sa TikTok? Pagkatapos kong ginawa, ganito ang gagawin ko. So ganito sa mga kaibigan natin na nanonood ngayon. Tapos ganitong gagawin ko pa. Ay, Tang, logican na natin to! Ay, sige, wag mo na patagalin. Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ng ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, eto, basic na gawain ngayon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Gagawin na lang ang lahat para sa views. Oh no! Kahit ikapahamak pa nila. Mga kabisyo, sa totoo lang real talk. Nakakalungkot po para sa generations ngayon kasi mas nilulook after pa nila yung views ng video over their safety. Para kasi sa ngayon sa mga lalo mga kabataan o yung mga medyo may edad-edad na views is gold. Oh no! Kaya kung ano-ano na lang ginagawa, kakain ng tae ng pusa. Diba? Pati nga kahit may aksidente, instead na tumulong, unahin pa kumuha ng video kasi inisip, uy, Brad, maraming views to mamaya. Instead na tumulong, tumawag ng saklolo, mas kinuha pa, inuna pa yung pag-ano ng video. Meron nga nag-prank dati, diba? Na magpapakamatay, nagbigti. Pero yun nga, nakakalungkot, natuluyan. Ay nako, kaya sa mga kabisyo po natin, halimbawa na lang, Col, yung tropa mo, sa sobrang kalasingan, nagyabang.
Para magkaroon lang ng maraming views sa social media. Oh, anong ginawa? Pinost na may ka-table siya na chicks. Sa sobrang kalisingan niya, nakalimutan niya. May asawa at anak pala siya. Ang bihira. O ayun, pinalayas tuloy ng asawa. Wala na sa bahay. Ay, naku, maluoy ka. Ang bilis ng oras natin mga kabisyo. I gotta say goodbye, I gotta go. Maraming salamat. Ang tabayanan po. Susunod na, Totoy Bato. Pagkagat ng dilim. Totoy na lab. Maraming salamat. Leaving you with a song coming from the Matchbox 20 with Unwell. Keep it locked in right here on Metro's number 1. This has been your friend. My name is Diego Bandido. Always reminding and saying, on whatever you do it all for the glory of God. This is 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!